So hello everybody. Hello everybody. You say hello Chinggudul. Hello everybody. So ngayon may naisip akong isang ano ba to idea kasi merong parang biglang pumasok sa utak ko. So dahil dito sa South Korea, gumagamit sila ng chopstick. Yes. Chopstick. Chopstick. Ito ang madalas nilang gawin dito. So, naisip ko, parang wala pa akong nakikita sa YouTube. Siguro meron na. May parang wala pa masyado nakikita na paano ba gumamit ng chopstick. So, ngayon, tuturuan ko yung anak ko kung paano maghawak ng chopstick. So, sa mga bata, meron sila yung pambatang chopstick. So, ganyan. Arasoyo, can I borrow lang po. So, ngayon, yung pambatang chopstick, meron niyang hawakan dito. Ipapasok mo lang yung tatlo mong finger, tapos pwede na kayo mag-practice. Pero ewan ko lang kung may mabibili kayong ganyan dyan sa mga supermarket nyo. Kasi ito, pwede nyong pag-practicean. So, ilalagay nyo lang dito. Ano nga bang tawag dito? Thumb finger dito. Tapos yung middle dito. Ano nga ba to? Index nga ba to? Ayan na. Ganyan lang siya. Sandali, sandali. Wait. Ganito lang siya. Tapos, ayan. Iwate. Ayan, tapos pwede nyo na siyang ganyan-ganyan. Ayan, makakaano na kayo. Yes. So, ngayon, tuturuan ko kayo yung sa kahoy. Kasi maganda munang mag-start sa kahoy bago sa stainless. Kasi madulas kapag stainless. Yes. Oh. Tuturuan ko muna kayo yung sa kahoy kasi sandali lang, di pa nga tayo nag-start eh. Kasi kung sa stainless, medyo mahirap dahil madulas na. So ngayon, kung paano yung tamang paghawak sa chopstick. Okay, sandali lang. So ngayon, ituturo ko sa inyo kung paano paghawak ng chopstick. So ngayon, kung gusto niyo matuto ng paano humawak ng chopstick, mag-start kayo sa wood chopstick. Kasi kung stainless, mahirapan kayo dahil madulas. So ngayon, kanan ako. Kanan yung gamit ko. So ngayon, ipapakita ko muna kung paano ko humawak ng chopstick. So, ganito siya. Palitan ko. So, ganito siya. Ganito yung paghawak ko ng chopstick. So, kung nakita nyo naman, naka-sealed talaga yung first chopstick dito sa tatlong finger na to. So, parang ganyan. Alisin ko lang muna to ha. Tignan nyo. So, siguro, hawakan niyo yung chopstick muna ng ganito. Pag ganyan. So, ngayon, pag nahawakan niyo na siya, kasi ano to eh, kailangan sealed siya. So, ilagay niyo yung isa dito. Ipasok niyo lang dito. Ayan, ganyan. Tapos, ito, dito niyo siya ipapatong. Ipapatong niyo siya dito. Tapos, ayan. So, ito muna paggalawin niyo. Ayan. So, bali ito, iniipit niya. Huwag naman yung sobrang higpit. Tapos, itong dalawa, siya yung nagpapagalaw. Ayan. Tapos, ito, dito, steady lang siya. Ayan nyo na magkalayo. Basta, practice lang nyo muna dito. Practice. Ayan, ganyan. Tapos, kapag medyo okay-okay na, ilagay nyo na siya ng medyo close. Ayan. Tapos, ayan. Tapos, try nyo nang mag-practice. So, yun sa akin, cereal. Ayan. Tapos, kahit ano, pagpraktisan nyo na siya. Siguro ako noon, ano, isang buwan ko talagang pinaraktis mag-chopstick. Kasi nga dito, ang gamit nila, chopstick at saka kutsara. Bihira dito ang gumagamit ng tinidor. So, sana may natutunan kayo sa aking ano, paano paghawak ng chopstick. Okay, so salamat. Bye!